Inaraw-araw ng PSO at PNP ang massive enforcement tulad ng pangwiwheel clamp sa mga unattended na sasakyan at nakapark sa hindi designated parking area. Ito'y upang matugunan ang pabigat na trapiko sa lungsod at masanay ang mga pabalik-balik na illegally parked vehicle sa mga pangunahing lansangan ng lungsod. Nagdesisyon kita na bako na lang na garuso roving team ang satuyang enforcement, kundi gawa na kitang mga nakatalaan na lugar na pinagbabantayan kang mga personahis ng PSO. Dumagkaya sa roving na approach, paghalik kang nag-roving, baralikan. So, ngunyan, may nakatoka na kitang permanente. Ayon kay Public Safety Office Executive Director Rene Gumba, marami na ang mga apprehended at natikita ng mga violator at maganda din umano ang mga natanggap nilang feedback sa publiko sa kanilang ipinapatupad na pag-iigpit. Ayon sa Public Safety Office, lumuwag na umano ang daloy ng trapiko sa lungsod. We are receiving positive feedbacks. Generally nagluwag-luwag, nagrahay-rahay sa lugar, and hopefully ma-maintain ta po iyan. Nagpapadago sa samuyang project redirect, kaya asahan nindo na suoplan sita, dire-diretso iyan so sa tuyang road clearing operations. Medyo lang ka po ang sa tuyang apprehension. Hopefully magbaba iyan. In the coming weeks, pag natuod naman ang mga kaimanwa. Kaugnay nito, may sasagawang pilot run ang PSO na programa ng LGU sa Peña Francia Avenue para sa pagsasaayos ng mga lansangan. Ining Francia sa pilot site na pinaghihiling mo niyan, pupo na niyan sa mga signages, pavement markings, and then other interventions. Jan Amador, CSN.